guys! Welcome back to my channel! Meron po tayong mga bossing na taga-panood na nagtatanong po kung ano namang spell sa tao na naloko. Naloko po kasi si ma'am nang nakilala niya lamang sa Facebook. Ayan! Malamang ay siya ay pinaibig ng taong ito at siya ay naperahan. Or kung hindi naman ay ibang pamamaraan, napanluloko na ginawa sa kanya pero sa kasawiang palad, ito ay nakilala lamang niya sa Facebook. Ang video ito ay para po sa inyo. sa kanya. Magkikita na sila. Eh, yan po ay matagal na lasak na lasak ang mga panloloko, Lalo lalo na po sa Facebook. Naku po, eh yan ba po ay na, na video call nyo na at nakita nyo yung taong yun, ay eh, siya talaga. Baka gumamit pa siya ng larawan, pero hindi naman pala siya. Kayo ay gwapong gwapo sa kanya, pero yung pala ay hindi naman pala talaga siya yun. Yan. Kung kayo ay, halimbawa, mas mainam, wag na po kayong magagaganyan. Kasi halos karamihan o oh, talagang totaling uh, talagang hindi naman talaga tunay karamihan po dyan hmm. marami po nga kilalang ganyan eto pa po ang mga issue dyan ha halimbawa napakagwapong sundalo Pinerend request ka sa Facebook at pagkatapos chinika-chika ka at pagkatapos ko ano pa mga sinasabi sa iyo na kesyo siya ay madidistino sa isang malayong lugar at pagkatapos eh nahingi sa iyo ng halaga kasi siya ay hindi makapunta ganyan ganyan or kesyo meron siya malaking pera sa bangko at ito ay kailangang makuha ganyan ganyan ikaw ay magpapadala Napakarami kong kakilalang ganyan, Diyos ko po Lord. Yan po ay padadamahin kayo at kayo kunyari eh, tuwan-tuwa naman at ganyang kagwapo ay nagme message sa inyo. Pero sa bagay hindi naman talaga yan Hindi talaga yan larawan na yan. Nako. Ako po ay nakaranas din ng ganyan. Abay, napakagwapo, nag-message. Pagkatapos, ang ginawa ko, kung kayo po ay ganyan, meron po nagpe-friend request sa inyo or may nagbe-message at nakita nyo gano'n ang itsura niya at napakagwapo or napakaganda, meron din po ako kakilala taga Batangas yung lalaki. Yung lalaki ay nabiktima ng saksakan ng ganda modelo ang itsura. Pero ang totoo ay hindi naman siya yon. Gumagamit lamang po yun larawan ng magaganda. Napakalaki na po nang na-invest ng taong ito, ng lalaki doon sa babae na napakaganda sa larawan lamang niya nakikita ay hindi naman pala talaga tunay. Ayan, naloko po siya. At kung yan ay nangyari sa iyo, sa lalaki naman, halimbawa yan ay foreigner, pagkatapos ay napakapogi niya do sa larawan, ganito po ang mga teknik niyan ha. Kung ikaw ay mapababae, mapalalaki, na nanloloko sa inyo sa Facebook at kagaganda at kagogwapo ng mga larawan, tawagan nyo po siya. Kapag hindi siya sumasagot, ibig sabihin, yan po ay nambibiktima lamang sa inyo. Hindi talaga siya yan. Maaari niyan eh, kung ibang, ibang bansa, mga nog-nog, mga ganyan. Hindi talaga sila ang larawan na yan. At talaga ang habol niyan ay makapera sa inyo. Ngayon, paano po natin yan naanuhin kung halimbawa, pero mas mainam, kung nakita nyo, talaga, yun talaga itsura niya, pero nanlolokos naman siya. Halimbawa, nang aasya ng pera, siya talaga yon nakikita nyo sa video. Pero misan, record lamang po yun. Yung halimbawa, sumagot din sa inyo, pero record lang. Pero mag-ask kayo sa kanya, halimbawa, nakakausap niya siya. Ayan na, video call. Pero kung mag-ask kayo sa kanya ng mga ibang bagay, yung mga halimbawa, eh, kamutin mo yung ulo mo, pag nakamot niya yung harapan, matik siya ngayon. Pero pag halimbawa, kung ano lang yung tanong mo, kasi tansyado na ng mga manloloko kung ano yung mga itatanong mo eh. Kaya yan, nakarecord na. Pero, hindi sila yon At pagkatapos niyan, halimbawa, kung siya man yun, tapos may involved na pera, yan ay scammer yan. Huwag kayo magpapaniwala. Yan, ha? Tapos, halimbawa namang, hindi nyo malang siya sa Facebook lang talaga ni ma'am kasi nakausap. Ngayon, uh, halimbawa, hindi mo rin alam kung siya talaga yon kasi hindi, hindi ka nagtangkan tumawag sa kanya. Yan po, ay Pag ganyang kagagwapo at kagaganda, tawagan nyo ka agad Pag ayaw sagutin, ibig sabihin, alam nyo na, manloloko. Ngayon, kung halimbawa sinagot at nakita uh, nyo itsura, mag-ask kayo ng mga ilang bagay para sure na siya talaga. At pagkatapos, kung talagang siya nga, at nag-ask naman siya ng pera sa'yo, ay wala yan. i-block nyo ko agad. Ngayon, kung halimbawa ikaw ay may tunay na larawan niya, at nakita mo talaga sa video call na siya talaga, at yung picture na yon ay naisave mo, at alam mo ang tunay niyang pangalan, or kahit hindi mo alam, basta yung larawan niya ay siya talaga yon. Sigurado kan siya yon at nakita mo siya sa video call. Ganito ang ating gagawin. Eto, kunwari siya, ituring mong siya to. Tapos, kailangan po natin ng paminta. Ngayon, yung paminta, ililibot po natin, ibubudbud natin dito ng kutsara, paikot. At pagkatapos, kailangan din po natin ng asin, paikot. At, at tapos, ang pinakadulo po nito, kailangan po natin ng chili powder. yon At pagkatapos, gagamitan po natin siya Neto. Yan. Yan po na ating gagamitin sa kanya. At pagkatapos, dito na. na naibudbud nyo na lahat-lahat dyan, di ba? Ngayon, bubuksan nyo po to. At babanggitin nyo yung pangalan niya. Pero, baka yung pangalan niya ay hindi naman talaga tunay. Pero, banggitin nyo na rin yung kanyang pangalan. Tapos, sabihin nyo na ako sino ka mang hinayupa ka, ay Basta ko ano yung nasa loob nyo, galit kayo, di ba? Panalangin nyo ng masama, lahat-lahat dito. At pagkatapos niyan inyong sisindihan. At pagkasindi nyo, dinandyan na yung lahat-lahat na inyong binudbod, inyo po siya ang papatakan. Patakan nyo, itodo nyo na to. Hayaan nyo na, tease mo na, na talagang itodo nyo po to. Tease ng paghawak. Ayan. Tapos galit na grit kayo, lahat-lahat na. Ang pagganap po nito ay Tuesday and Friday at alas 5 ng hapon doon sa may kanluran. Doon nyo po siya papatakan ng gusto. Ito to, doon nyo na po to, itong kandila na nakapatak na ganyan. Lahat ng buong kanyang muka, ganyan, ganyan. At pagkatapos po nito, ay ibabaon nyo doon din sa may kanluran. Doon sa labas na inyong bakuran ha, sa medyo malayo-layo, ibaon nyo po siya doon. At siya ay mas mainam, butbudan nyo po siya ng, uh, mas, di, di mas mainam ganito po. Di, alimbawa hanggang dito na lang magtira po kayo ng pambudbud doon doon sa mismong pinag anuhan nyo sa pinaglibingan nyo sa kanya doon mag iwan kayo tapos eto po sindihan nyo po muli kasi syempre maghukay kayo patayin nyo po muna pag tapos pagka nahukay na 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 po siya, eto po isindahan nyo muli at inyo po budbudan din yung pong lupa na inyong pinagbaunan nito yan napakasamang tao at para hindi niya naulitin pa sa iba yung pinagagagawa niya. Hmm. Ang panalangin po sa kandila, sabihin nyo, kung ano man ang kanyang pangalan, siya ay nanalbahi sa akin. Tapos, ganyan-ganyan. Lahat ng mga masasama nasa kalooban ninyo, ilabas niyo i-release nyo yan. Yun, nasa kanya ang karma. Yan, para hindi naulitin ulitin yung mga ginawa niyang gano'n. Kasi, ulit at uulit yan sa mga Pinay mga Pinay ang mga binibiktima. Lalo na, halimbawa, ganito ha, tuturuan ko kayo. Halimbawa, merong napakaganda at napakagwapo na nag-message sa atin na hindi naman natin talaga siya kakilala at minessage tayo at nagpapakyut. Tapos, halimbawa, nagpapa, nagpo-post ng mga hunk na katawan at ganun din yung kasi-sexing katawan. Ayan, naitawagan ay, nyo kagad. Ka maganda yung eh, video call kagad, makita ang itsura. Pero pag yan eh, binababa ng binababa at ayaw sagutin, wala yan. Mga poser lamang yan at ang hangad lamang ay manguto ng pera. Kaya kayo, wag po kayong papaniwala sa mga ganyan. Lalo na po yung mga stranger na hindi nyo naman talaga kakilala. At kayo ay kakausapin, wag nyo po silang kakausapin. Dahil yan ay hindi niyo alam ang bawat, uh, halimbawa sinagot nyo yung bawat salita niya ay merong mga dasal na pang hypnotize. Para ma-hypnotize kayo, sumunod kayo sa lahat ng mga gusto niya. O halimbawa, tititigan niya sa cellphone, kahit sa ganong mga pamamaraan, yan po ay effective, lalo't napakahusay po niya at ma -ano ang kanya, mga duno. Yan, effective po yan, kayo ay kinakausap niya sa cellphone, ganyan. ako'y bigyan mo ng ganito, ganyan, ganyan. Ikaw naman ay susunod. Marami po akong kakilanan ganyan at mga matrona pa, ang mga dinadali ng kahang nakagwagwapo, pero akala nyo, siya, pero dudyot yan. Ako, gumagamit sila ng mga magagandang itsura at ganda ng mga guwapong itsura. Napakadali na ngayon, kahit naman kayo, palta nyo yung inyong picture dyan sa profile ninyo. Kahit ang ipalit nyo dyan, eh, mga artista o sino mang hunk, or napaka-sexy, pero sambagay tambugak naman talaga, or kaya mga dudyot ang itsura, hindi naman sa pangano, yung mga manluloko talaga na ganyan. Naghahanap sila ng mga larawan, Meron pang isa, meron ako kakilala, siya po ay dalaga. Ngayon, merong lalaki, pero parang nagkaanoan sila, nagkagaanan ng loob. Nagtapat na si lalaki sa kanya, pero walang involved na pera. Nagtapat na na kumatatanggap ang kanyang itsura. Nung nakita nung ano, ay nagulat ako yung palang itsura. Ngayon, ginawa ng babae, binalak na. <laughs> Ayan, kasi nga niloko na siya sa simple pamamaraan na ganon. Niloko na siya, siya ay eh, mula sa India. Indiano po pala yung lalaki. Yan. Tapos, ang pinakaano pa niya, para nasa bundok ata pa, ewan ko doon. Basta, ganun ang istorya noon. Ayan. Kaya, kung kayo, ay may mga ganyan na magme-message sa inyo, lesson na po yan sa inyo, ha? Huwag na lang tayo makapag-usap sa mga stranger, yung mga hindi naman natin kakilala, tapos, ay e, kagagwapot, kagaganda, na kinuha lamang naman kung saan mang... Uh, social media yan, at kagwapuhan, at kagaw, ka, kaganda-ganda ng katawan, ka-sexy-sexy, -sexy, hindi naman siya yon. Yan, tapos ang hangad niya ay pera. Kaya niya ginagawa yan. ba diba, meron pa nga pong foreigner naman yon na guwapings na ang dami sinabi, isa pa sundalo. Diba, pinost yun sa Facebook noon? Isa pa sundalo, yung isa siya ay eh, ganyan, ganyan. Ang dami, dahil mga ano, yung po ay nag-aano siya ng mga matrona naman. Yan, tapos, makikita mo siya sa video, pero yun po, record na lang. Hindi talaga siya yon Meron mga, kumbaga, isa silang grupo na piniplay na lamang yon sa, ano, para makausap yung babae. Pero, kasi, usually naman eh, ano lang yun eh, kumbaga, parang naging, ano na nila, negosyo. Parang, yun na yung kanilang mga daan ng panloloko. Yan. Kaya kayo, huwag kayong maniniwala sa ganyan. At itong ating ritual na to ay napakabisa. Basta alam niyo yung totoong pangalan niya at saka yung kanyang larawan. Or kung siya nakita nyo, talagang larawan niyang yon Or ginagamit nilang larawan na yon Kaya lang, wala namang alam ni eh. Kawawa naman po kasi yung tao, halimbawa, hindi naman talaga siya yon at siya'y gagamutin mo. Kung halimbawa, siya'y isang modelo, Pagkatapos hindi naman talaga siya yon, huwag niyo po yung gagawin. Dapat yung sure na sure kayo na siya talaga yon. Kaya yan napakahirap eh. Ang dami kasing mga ano diyan. Kasi may mga tao na kukuha ng ganto maganda, hindi naman talaga siya yon or ko halimbawa may record na na ganon. Pero ko siguro kung record na, maaaring kasabwat na yung taong yon kung nakita niyo siya sa video. Kaya pwede na rin po siya. Pero once na hindi niyo pa siya nakikita sa video at yung kanyang ginawang profile, yun ang gagawin nyo. Wag po ha, wag. Kasi maaaring sa inyo po to yun. Basta kailangan sure na sure sa inyo na siya talaga yon Dapat ganon kasi yung kanyang mga manloloko, talaga nag-hide dyan ang kanyang sarili. Hindi nga tunay na profile, hindi talaga lahat iba yon yun talaga yung mga stranger na talaga may ibig sabihin sila, ba't nila ginagawa yon di ba? Eh, tayo, lantaran tayo. I-search nyo sa Instagram, i-search nyo sa Facebook page, sa is sa Facebook, or lahat yan, lahat yung profile ko talaga yan. May mga stranger lang talaga na may mga, iba silang mga pananaw, kaya hindi nila nilalagay. Hina-hide nila kanilang sarili. Ibig sabihin, may tinatago sila. Kasi once wala ka naman tinatago na ikaw, e kailangan man loko, ano, talagang panga mukha mo ang ilalagay niya, pangalan mo talaga, ilalagay mo dyan. Pero once na ganun yung tao, Alin langan na yan. Halimbawa, may taong nakikipag, ano sa inyo, uh, nakikipag, nakipagkaibigan kahit sa Facebook. Tapos, ang profile niya ay iba. Huwag kayo doon makikipag-usap. Kasi, kung talaga siya ay maayos na tao, bakit ibang larawan na ilalagay niya doon? Di sana siya, mukha niya sana nakabalandra doon, di ba, sa profile niya. Doon na lamang magiging palaisipan na yon sa inyo. Ha? Kapag po meron tao na napakaganda or ano, bakit kailangan kang gumamit ng ibang larawan kung wala ka tinatago, kung wala kang kailangang uh, ilihim or wala kang ibang intensyon. Kaya yan eh, minsan eh, may tinatago, uh, yun nga, naggagamit sila ng mga ibang larawan. Kaya kung may makikipagkaibigan sa inyo or may makikipag-usap sa inyo na hindi talaga siya yung nasa larawan na yon, magkaroon ka na ng doubt sa kanya bakit niya ginagawa yon, di ba? Nina po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Kayo po 'wag na magpapaano sa ganyan. Ingat-ingat po kayo sa mga kinakausap ninyo or sa mga stranger, 'wag na kayong makipag-usap kasi marami na kayong kakilala at may pamilya na kayo. Hindi niyo na kailangang dagdagan pa lalot hindi niyo kakilala. Salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing.